Yung 2 minutes. Bilo ma. Ito po yung aming financer. Taba. Yan. Salamat sa sponsor namin si Mame. Hindi dahil sa kanya na walang ganito ang nangyari. Yan tabagin mo na, Lola. Mami ate. Chicken. Mami. Pasalamat kayo muna. Salamat kayo, Manong. Thank you. Maraming salamat po sa Ate, nung chicken mami ka, no? Vipers Company ng Dodge. Medyo nadagsan, di bulsa. Mayroon. Medyo nakantawan, 5. Kaya na. Dito mali ako mag-video Picture na picture. Picture. 1, 2, 3. Ate niya. Okay.